Ayan, we're live again. So, welcome to our grade 5 session for science. And we are going to focus in understanding the week 1 to week 2 lesson about the human reproductive system. Pero hindi ko siya muna bubuin dahil mahirap ang paksang ito. Kinakailangan ang mga bata ay ma-memorize ang importanteng bahagi o parts ng reproductive system. At kapag hindi na-memorize, mahihirapan talaga. So sa mga mag-aaral ng grade 5, tandaan, yes, ituturo ko ito pero hindi ko siya matatapos ng buo dahil may assignment kayo. Dapat ma-memorize nyo muna yung kabuuan ng iba pang bahagi dahil kapag na-memorize ninyo yung parts ng reproductive system ng male at female, mas madaling ma-explain kung paano nagpa-function ng mga ito. Technique lang ang aking ibibigay, gaya ng aking nabanggit, you should memorize these parts so it will help you in understanding the concept behind it. So, for our grade 5 learners who are currently watching, please prepare your self-learning module because we are going to use the Calabarzon or Pivot self-learning module. And we will be discussing and answering this self-learning module. As what we have earlier, I will not be utilizing any presentations, but I will just simply write down something on the board and explain further. There are instances that I need to speak in Filipino kapag kinakailangan na palalimin para mas maintindihan ng mga mag-aaral. Pero gaya nga ng aking nabanggit, hindi ko buuin ito dahil ang aking tangka o aking target, mas maunawaan ito ng mga mag-aaral at magagawa yon kung gagawin nyo rin ang inyong bahagi na i-memorize ang mga bahagi ng reproductive system. But before that, before I go to my board, I need to explain something, okay? Listen attentively, my dear learners. So I will be your tutor for the day, not as your teacher, but I'll be here to guide you to understand the concept about the reproductive system. Naku, nagtaasan ng kilay. Reproductive system! Yes, it's true. The human reproductive system. Kung nasa loob ng classroom tayo, nagtatawanan tayo for sure. Kaya kung ikaw ay natatawa at alam kong excited ka nang matutunan ang paksang ito, ngumiti-ngiti ka lang dyan pero tandaan, hindi kabastusan ang lesson ng reproductive system. Normal ito sa bahagi ng katawan. Nung ipinanganak ka sa mundong ito, bahagi na yan ng katawan mo, kaya importanteng pangalagaan, hindi yan dapat gawing katatawanan. Okay? So, this lesson will help you become more aware of your role because it will target and describes your identity, whether you are a man or a woman. All of us do have a reproductive system. Maliwanag yun. Meron tayong pagkakaiba, merong lalaki at merong babae. Now, when we talk about the reproductive system, we have an activity here that you need to answer. So it's located in page 6. It says here, encircle the appropriate word and describe the role of your father and mother in the family. You need to paste a picture there. Of course, I cannot guide you there, but mga bata, ito ang instruction. Magdidikit ka daw ng larawan ng iyong tatay o nanay, tatay at nanay dyan sa iyong papel o sa iyong kwaderno na kinakailangan i-explain mo kung ano ang kanilang role o gampanin. Uulitin ha, role o gampanin. Hindi sinabing kung ano ang kanilang sex organ. Ang sinabi ay describe the role in your family. Okay? So kapag naidikit nyo na yung larawan nila, ang mga posibleng sagot ay aking ibibigay sa inyo. Yan ay aking isusulat sa board at pwede ninyong kopyahin at pintong ipapaliwanag. Maliwanag ba? So let's have our first activity. Make sure to have your self-learning module, your ball pen, your pen, your notebook, or your answer sheet. Kinakailangan natin yon para sa activity natin ito. Okay? Muna sa sulat at tamang kagutan. Siyempre, in English to. And I am back. So, please hold your self-learning module so we could answer this one. And as I've mentioned earlier, make sure that you need to paste something like a picture of your mom or your dad for us to further understand and follow the direction also.
The question says here, or the activity, encircle the appropriate word and describe the role of your father and mother in the family. The first one, it says here, magdidikit-dikit na ako My mother, letter R, is, what do you think? Your mother is a male or a female? So, you need to encircle whatever it is. Pero syempre, alam natin kung ano ang kanyang kasarian. My mother, is it a male or a female? Of course, the correct answer is female. Encircle yon. Clear? And then after that, complete the set. She. Ano ang masasabi ninyong role ng inyong nanay? Now, we need to make it scientifically. Na ini-explain. Or pwede rin na socially or economically. My mother is a female. Lagyan natin ang A. Ayan. Pakilagyan na lang ng A. My mother is a female. Ayan. My mother is a female. She is responsible in taking care of us. Hindi ba ang mga nanay natin, sila ay kasama natin sa bahay at responsable sila na inaalagaan tayo. Kaya ang aking nilagay, she is responsible in taking care of us. Tama, maging sa iyong tatay, inaalagaan siya ng inyong nanay, hindi ba? Maliban doon, ano pa ba ang responsibilidad nila? Socially, di ba? Maliban doon sa pag-aalaga, pwede mong ilagay, she cooks our food. Diba? Nagluluto. Ano pa ba ang pwede niyang gawin? Aside from that, my mother is a female. She is responsible to take care of us. She cooks our food. Meron pa bang ibang nagagawa ang inyong ina? Kung meron pa, maaaring ilagay niyo yan dyan para mabuo ang konsepto kung ano ang kanyang nagagawa sa bahay. Maliwanag? Ngayon, lumipat tayo sa susunod na bahagi. Nakalagay naman dyan, my father is a male or female? Ano ang tamang kasagutan natin? My father is a male. Lalaki. Period. Ano ang pwede natin idugtong? Ano ang masasabi natin sa inyong mga ama? Pwede natin sabihin na he is working very hard to earn money. Natural. Kalimitan sa ating mga ama ay nagtatrabaho para may panggastos sa pamilya. Kaya inilagay natin, he is working very hard to earn money because money is important for us to have a living. Maliban doon, ano pa ba ang pwede na nating masabi sa ating mga ama? Sometimes, our father is really strict dahil kinakailangan matuto o lumaki tayong may respeto. So we could always include that one by having his character. He is strict, but caring. Kahit na siya ay stricto, alam natin na ito ay may kasamang pagmamahal. So in this manner, we could always connote that our mother is a female and our father is a male. Yun ang kanilang gender o yun ang kanilang sex nung sila ay pinanganak. At makikita natin dito na meron silang responsibilidad sa ating pamilya. Ano man ang responsibilidad na yun ay para sa ikabubuti ng lahat. Now, when we talk about reproduction, our parents is actually an important key there na kung bakit tayo nasa mundong ito. Without our mother and without our father, we will not be here in this world. Kung wala ang inyong mga tatay o nanay,
walang mga anak sa mundong ito dahil nanggagaling po sa ating mga magulang ang offspring, ang kanilang magiging anak. Kagaya natin, ako mismo, ang inyong tutor, ay may tatay at may nanay. Hindi ako bumula dito sa mundong ito na nandito na ako. Ibig sabihin, lahat ng tao sa mundo, mga bata, tatandaan, ay mayroong ama at mayroong ina. We always have our mother and our father. These are the important concepts when we talk about human reproduction. Hindi pwedeng magkaroon ng anak ang isang babae nang walang lalaki. Hindi pwedeng manganak ang lalaki nang walang babae. Importante na may lalaki at may babae para makapag-produce ng offspring. At yun ang natural na proseso ng ating mundo. We have now the human reproduction. So I hope this one is clear and I'll give you enough time to copy. Again, these are just guide answers in the question. Allow me to read it again. My mother is a female. She is responsible in taking care of us. She cooks our food. My father is a male. He is working very hard to earn money. He is strict but caring. So I hope you got it right. Now let's move on. We are now done in page 6. You can turn now your module on page 6, but do not laugh. This is natural. When we talk about our reproductive system, wala tayong magagawa dahil bahagi ng ating katawan at hindi dapat gawing katatawanan. Our reproduction is actually a process in which organisms produce new organism. Let me repeat onto that. When we talk about reproduction, it is a process to have a new organism, a new offspring. Ang organism o offspring ay parehong-parehong salita. Ibig sabihin, nagkaroon ng anak. At reproduction ang pangyayaring iyon. Ang bahagi ng ating katawan ay sagrado. Ngunit ating tandaan na ang bahagi ng reproductive system natin ay dapat pakaingatan dahil yan ay maaring makaapekto sa ating hinaharap. Kapag hindi maingat ang isang bata sa kanyang pangangatawan, maaaring siya ay mapahamak. Kagaya sa mga lalaki, maaaring mapahamak siya. Kagaya sa mga babae, maaaring mapahamak siya. Kaya sa mura nating edad, mga bata, matutong alamin ang tamang pag-iingat sa inyong mga katawan, ang inyong mga reproductive system. Okay? Now, allow me to proceed. Learning task number 1. It says here, study the pictures below. Ayan, huwag kayong magtatawanan. Identify if it is a male or female reproductive system. Siguro naman, mga bata, alamin nyo kung saan dito ang inyong organ. Kung merong lawet o walang lawet. Okay? Alam niyo na ibig kong sabihin. Ano kaya sa tingin nyo ang number 1? Is it for a male reproductive system or for a female reproductive system? Tingnan nyo maigi. Merong nakalawit. May egg. Ayan. Egg ang tawag, di ba? So I'm just using a colloquial term. Pero mamaya, syempre magsa-scientific term tayo. Ano kayang reproductive system to? Para ba ito sa male o para sa female? Write your answer for number 1. O lumipat tayo sa number 2. Tignan ang larawan. Para kanino naman ang reproductive system na ito? Yan ba ay para sa male o para sa female? Write down your answer. Okay, are you done? If you're done, the correct answer for number 1, of course, is a male reproductive system. For our number 2, it's a female reproductive system. Hindi magkapareho ang reproductive system ng lalaki at ng babae. Magkaiba yun. Sa isang tingin mo pa lang, o nung ipinanganak yung baby, alam kagad ng mga doktor or nurse, lalaki, babae, kasi doon sa ating reproductive, o yung ating organ o yung reproductive system, kitang-kita yung ebidensya kung lalaki ka o babae. At gaya ng nakikita natin sa larawan. So, what is the male reproductive organ? It's simple.
if you look at it, it's totally different because the male reproductive organ has a lawet. And what is that lawet? You can put there is a penis. Okay? So, magbubura muna ako, ha? Ayan. Erase ko muna to, so sana ay nakopya na. Ang hirap. Bura. May pang spray. Ayun. Ako na rin po ang magbubura. Ayan. So, hintay lang po, So, tandaan natin na, mga bata, hindi magkapareho ang reproductive system ng isang lalaki at ng isang babae. Pero obvious na makita natin kung ito ba ay para sa isang lalaki o sa isang babae. Thank you. So, in the question here, when it says, what is a male reproductive organ? It's very simple to answer. Our male reproductive organ has a penis. Yun ang obvious doon, milawit. At kapag nakita natin, what about the primary reproductive organ for female? Yung primary, yun yung main na obvious na nakikita natin. For the female, they have the vagina. Okay? Hindi ko tatagalugin ang bulgar sa Tagalog. So, English ang sagot natin mga bata, ha? Okay. So, for the question, doon po sa what is the, ibubuin natin yung tanong, ha? What is the primary reproductive organ for male? It's actually penis. Kung gusto nyo penis, sige, pero penis ang pronunciation nun. P-E-N-I-S. This is the main o yung primary reproductive organ ng isang lalaki. Kitang-kita yan, yung nakalawit na ganon, so yan yon. But when we talk about the primary reproductive organ for the female, it's actually the vagina. Hindi ko na kailangan elaborate kung ano itsura nun, di ba? Pero, tatandaan natin na ang penis ay ang para sa lalaki, vagina ang para sa babae. So, those are the following answers, or those are the answers here that you need to write down in page 7. Clear? Let's move on. Now, in your learning task, sabi ko nga, importante na kapag tinukoy natin ang reproductive system ng isang lalaki at ng isang babae, mahalagang memorize ninyo ang mga bahagi nito dahil kapag hindi nyo memorize, mahihirapan tayo. Promise, mahihirapan. Kaya, grade 5 learners, your assignment, hindi ako naman teacher, pero ako'y tutor, nagmamakaawa ako na i-memorize ninyo yung parts ng reproductive system para masagutan ninyo yung mga pagsasanay natin. And I'll follow up for our next episode or our next lesson next week. Okay? So, let's focus on. We have here the male reproductive system at ang female reproductive system. Nasa loob ng katawan, ganyan ang kanilang itsura. At iisa-isayin natin. Simulan natin sa male. We need to identify 10 parts here. So, I want you to focus onto the spelling because I need to give you the correct spelling ng mga salita para hindi po kayo mamali. Okay? Let's begin with number 1. Yung parang ugat, na parang nakakawing, ito siya, oh. Ayan. Ayan, oh. Yung parang nakakawing, nakamix kasi mga salita, yun ang tinatawag nating vas deferens. Sa lalaki lang ito nakikita, Ayan. Next week, i-discuss ko kung anong vas deferens. Pero dito muna tayo, i-memorize niyo yung mga parts at mga itsura. Okay? Tandaan na, i-memorize. We go to number 2. Sa susunod na bahagi nito, lalaki lang din ang meron nito. Yan ay isang importanteng gland para masabi natin na makapag-produce ng similya. Ayan, part 2 yun. At yung prostate na ito ay nakakatulong sa katawan ng isang lalaki. At yung number 2, yun nga, yan ang tinatawag natin na prostate gland. Para lang siyang bilog sa gilid. Ito, oh, bilog yun. Okay? Siyempre, hindi ko pwedeng ituro, di ba? Nasa loob yun ng katawan. So, yung prostate gland ay para siyang bilog na material. Ayan. Maliit lang yun. Gaya nga na nabanggit ko, next week, i-detail ko ang kanyang bahagi, pero i-memorize ninyo. Number 3, ang susunod natin ay urethra. Yung urethra, yun yung daanan ng ihi. Ayan. So,
urethra. Nandito po siya sa gitna. So, yung parang tubo sa gitna, yan, na nilalabasan ng wiwi, ayan, dito po yon, urethra yon, yung parang line sa gitna. Next, number 4. Ang susunod natin ay epididymis. Again, we need to memorize first all of these parts. Alam dapat natin kung panlalaki o pambabae. Itong nilalagay ko, panlalaki muna. Number 5. Okay? Ayan, huwag kayong tatawa. Yung obvious na obvious yung hinahawakan ninyo. Penis, paglalaki. Ayan. Yung penis, yun yung primary organ ng lalaki, yung primary reproductive organ niya, na yun yung hinahawakan kapag nag-uwiwi. Yun, ha? Next, we move on. Now, so, lagay nyo lang yung sagot, ha, mga bata. Ang susunod natin ay ureter. Balikan ko yung R ko. Ayan, ureter. Next, number 7. Ang susunod natin ay seminal vesicle. Importante yung parts na ito from the word seminal kasi yan, nandun yung semen na nakakatulong para makapag-produce ng isang offspring kasi yun yung fluid dun sa body ng isang lalaki. Pero syempre, mas i-elaborate ko siya sa next session natin, but you memorize. Next, number 8, we have, huwag kayong tatawa, erectile tissue. Based on the word, ako talaga tumatawa, no? Erectile, yung tissue na yun ay nandun siya sa bahagi ng penis na naging dahilan para yung nakaganyan, gumaganon. Ayan, tumitigas. Oh, boys, wag tatawa, pero pag tumawa kayo, normal naman yon. That is the erectile tissue. Ito yung nakakatulong kung bakit nagkakaroon ng erection at bakit tumitigas yung penis. Okay? Next, we go to number 9. Nag-hagit ka, o sige, okay lang. Pero tandaan, next week, further explanation. But you need to memorize. Okay lang magtawanan, pero tandaan, enjoying why we learn, but you need to memorize. Number 9, yung parang bilog sa ilalim, scrotum. Yan, yung nakakapa sa ilalim, di ba? Yung dalawa, yan. So, ito yun yung parang bilog. Ayan. Okay? Next, we go on with number 10. Sa loob ng scrotum, syempre may laman yan. Yung iba inaani-aninag pa yan, yung parang yung may egg sa loob. So, ang tawag natin doon ay testis. So, we have these 10 important parts for a male reproductive system. So, for learners who are currently watching, make sure you have written it. But again, as I mentioned, the further explanation will be given next week. You need to memorize the parts of a male reproductive system. Let's have it. Vas deferens, prostate gland, urethra, epididymis, penis, ureter, seminal vesicle, erectile tissue, scrotum, testis. O, di ba? Dali lang. Ngayon, ang sarap pag-aralan ng reproductive system ng mga babae kasi kaunti lang ang kanyang parts, hindi kagaya sa lalaki na tagtad ng dami. Okay? Now, we move on to the female reproductive system. So, makikita niyo yan sa baba. Ibang-iba ang itsura ng female reproductive system dahil ang mga babae lang sa mundo ang nanganganak. Kaya, nakasabay din ang kanilang reproductive system kung saan pwedeng mabuo ang tinatawag natin na offspring. Pag nag-meet na yung egg cell at yung sperm cell. Pero syempre, next session ko siya i-discuss. But again, let's memorize the parts. Okay? Dito tayo sa pambabae, ha? O, lipat ako. Dito sa Next, we move to number 11. Kasi kadugtong. So, in number 11, we have the so-called uterus. Please write it down in your self-learning module. Ibinibigay ko yung answers that you need to memorize. Magkakatunog
uterus, urethra, ureter. Pero may panlalaki, may pambabae. Hindi yan pwedeng maghalo. Ang lalaki walang uterus, walang matres. Okay? Yung uterus ang matres. Okay? Now, let's move on. Number 12. We have the so-called endometrium. Ayan. So, Sharon yung pangalan, no? Endometrium. So, write it down. The choices are actually right on top. These words are just shuffled, but we need to write down the correct spelling or the correct words. Now, doon po sa female reproductive system, sa dulo niya ay parang may sangang nakakawit na parang may maliliit na daliri. Yun ang pang number 13. O, nakikita niyo na nakaturo. Yung parang nakakawit. Yan. Ang tawag naman doon ay fimbriae. I want you to look at the spelling, okay? The spelling for fimbriae is as follows. Listen attentively. F, I, M, B, R, I, A, E. Yan ang kanyang correct spelling, ha? So, i-correct po tayo sa choices. Ayan, fimbriae. Yan ang kanyang spelling. Again, as I mentioned, F-I-I-M-B-R-I-A-E. That's the correct spelling. Okay? Yung parang kawing o yung nakaganon doon sa female reproductive system. We move on to number 14. The next one would be, ito yung prime reproductive system ng mga babae. This is what we call as the vagina. Ang vagina, sometimes it's called as a vagina canal. Alin man yan sa dalawa. Pwedeng vagina or pwedeng vagina canal. Bakit? Kasi malalim siya. Yung parang pasukan, nasa loob kasi yung pinaka-reproductive system niya. Kaya canal. Hindi canal ng kalsada, ha? Ibig sabihin ng canal ay malalim yung papasok. Okay? Vagina canal or it can be simply vagina. Clear? Now we move on. Number 15. Ang susunod po ay ang tinatawag natin na ovary. Babae lang po ang may ovary, ang lalaki walang ovaryo. Okay? Next, we move on. Number 16, cervix. So we have here, part pa rin po yan ng female reproductive. Isa na lang. So sabi ko nga, kaunti lang ang female reproductive system, hindi kagaya sa lalaki na ang dami niyong i-memorize. 7 lang yan sa babae na i-memorize nyo. Now we have oviduct. O, di ba? Ang dali lang. So, these are the following female reproductive system na kailangang isulat. Sabi ko nga, it will be very easy for a learner to memorize or to understand the concept kung memorize po ang mga bahaging ito. Kaya, simulan natin. Uterus, endometrium, fimbriae, vagina or vagina canal, ovary, cervix, oviduct. Lahat ng ito ay bahagi ng female reproductive system. Ang mga ito ay nakakatulong para makapag-reproduce ng isang offspring. Mahalaga na alam natin kung ito ba ay bahaging panlalaki o bahaging pambabae. Kaya magja-jump muna tayo. Yung discussion gaya ng aking nabanggit, I will give it next week. But I want you to move forward and move on to page 11 and let us determine whether the following parts is for a male or for a female. But sometimes there are certain parts na may magkapareho at dito natin yung malalaman. Okay? So, erase mo na ang board. So, sana nakuha natin yung concept na to, ha? Ayan. Tandaan, memorizing is the key. So, habang naghihintay tayo na binubura ni Sir Emong yung ating mga information, make sure that you have write down already or you already written the correct answers in your self-learning module or in your notebook. And the key to understand this concept, memorize, memorize, and memorize. So sa mga magulang na nanonood, ibinigay ko na po ang mga bahagi ng reproductive system ng isang lalaki at isang babae.
Gabayan ang anak at sabihin, anak, i-memorize mo. Yan ang susi para matutunan ang paksa. Okay? Ganun talaga. May paksa na kailangan i-memorize. Okay, let's do it. Now, please turn your module on page 11, and we will have numbers 1 to 20. We are going to write down the word MR if it is for a male reproductive system, panlalaki, FR if it is for a female reproductive system, and both if it can be seen for both sexes. Maliwanag? Let's begin. First yung private mode. Para kita rin. Okay po. Number 1, let's have urethra. Ayan. We have urethra. Ang urethra ba ay panlalaki o pambabae? Ayan, pinost po. Makikita sa pivot yan ha. Ano ang urethra? Panlalaki, pambabae? Kung ang sagot mo, male reproductive system o MR, correct ka dyan. Panlalaki ang urethra. Okay? Let's move on. Kaya yun yung sinabi ko kanina. Memorize nyo dapat kung panlalaki o pambabae kasi that is the skill that is required in this activity. Number 2, the next word is uterus. Sino ang may uterus? Lalaki o babae? Kung nakinig kanina, and if your answer is for a female reproductive system or FR, you got it right. Ready? Let's move on. Number 3. The word is erectile tissue. Ang dali naman na ito. Oh, huwag kayo malilito dito ha. From word erect, erectile tissue, is it for a male reproductive organ or female? Ano ang ating sagot? Oh, I'm sure yung mga lalaki dyan. Yes, I know this answer. And if you got it right, if it is MR, you got it correct. Tama, MR. Lalaki lang po ang may erectile tissue. Walang erectile tissue ang babae. Ang Castro, congrats! Tama ang iyong sagot. Let's move on. Number 4. Ang nakalagay dito ay ovary. Yan. Sino ang may ovary? Lalaki o babae? Is it MR or FR? Write your answers. If you chose female reproductive or yung pambabae, FR, you got it right. Babae lang ang may ovaryo. Ang lalaki, walang ovaryo. Kahit anong gawin ng lalaki, hindi yan magkakaroon ng ovary. Okay? Let's move on. Number 5. The next word is vas deferens. My dear learners watching, ang vas deferens ba ay panlalaki o pambabae? MR or FR? Ayan o, dami na nakikita sumasagot online. Ayan. If you got it right, tama tayo nang iniisip na ang vas deferens ay para sa lalaki or MR, then Shams Baluyot, Ransel de los Santos, tama ang inyong sagot, MR yon dahil panlalaki ang vas deferens. Now let's move on. Let's have number 6. Sa pang-anim, epididymis. Epididymis. What is an epididymis? Panlalaki, pambabae. Ang dali nito. Ano kaya ang sagot? Para ba yan sa MR, male, or FR, female? If you chose, FR? If you chose MR, yan ay panlalaki, correct. MR. Kaya Carl Joel Tilos and Rochelle Velasco, tama ang inyong kasagutan. Ang epididymis ay para sa lalaki, hindi para sa babae. Walang ganun ang babae. Next,
Number 7, let's move on. We now have endometrium. Sino ang merong endometrium? Lalaki? Babae? Think. Okay. I can hear you. If you answer FR o para lamang yan sa babae, then you got it right. Endometrium is for a female. Now, we move on. Number 8. The word is ureter. Oh, challenging to ah. Clue. Pag iihi ka, kailangan mo ng ureter. Ito ba ay panlalaki o pambabae? Ayan, binigyan ko ng clue ha. Kapag naiihi ka, kailangan mo ng ureter. Therefore, is a ureter for a male or a female? What is your answer? Ano kaya? MR, FR, or both? Both. Pareho? Then, tama kayo. Bakit? Kasi, ureter ang ginagamit para makaihi. Dinadaanan yun. So, kung ang babae ay umiihi, dumadaan sa ureter yun. Kung yung lalaki ay umiihi, dumadaan pa rin sa ureter yun. So, kaya, both ang sagot natin. Pareho silang mayroon nun. Eh kung hindi sila umiihi, yung isa, eh pwedeng wala yun. Pero dahil tao sila, pareho silang dinadaluyan nun para makaihi. Okay? So, please make sure that you write down the word both. Since we have it for both sexes, mayroon pong ganito ang lalaki at babae. So, Natalie Jane Solidor and Jeda Thorpe, you got it right. Now we move on to number 9. Let's have scrotum. O kanina tinuro ko to, ito yung bilog sa ilalim, yung nakakapakapa. Ayan. Ano kaya yung scrotum na ito? Sino ang may scrotum o balls? Lalaki o babae? Ayan. O binigay ko na yung clue ha. Sino ang may scrotum? Ito yung term natin na balls. Ano kaya yon? MR o FR o both? Ay, nakakagulat kung maglagay yung both. Ano kaya ang scrotum? Panlalaki, pambabae, o pareho? Isip po. Sana na-enjoy nyo ha. Ibig sabihin, unti-unti na may memorize natin. So, if your answer is actually MR, panglalaki yan, tama. Lalaki lang ang may scrotum. At dahil dyan, Don King Lim, tama ang iyong kasagutan. Let's move on with number 10. Our next word is uterus. Kung inyong mapapansin, 2 beses lumabas yung uterus doon sa ating tanong. Sa modulo, 2 beses yung ating number 2, uterus. Yung number 10, uterus ulit. O, alam nyo na, parang bonus na yan. This is FR. But again, we need to answer to make it complete. Kasi nakalagay sa module. Let's proceed. Let's now have number 11. Ayan. Move ako. For number 11, andali. Penis. What is a penis? Hindi natin pwedeng tagalogin. Ano ang penis? MR or FR? Bilis na sumagot. Correct. It's MR. Panlalaki lang yan. Wala kang makikitang penis sa mga babae. Okay? Next, number 12. The next word is cervix. Sino ang mayroong cervix? Ang lalaki ba o ang mga babae? Right? Your answer. Is it MR or FR? Napapaisip sila ho. Cervix. If your answer is FR, then that is the correct answer. Remember, the cervix is for a female reproductive organ. Kaya si Rachel Rivera at si Ange Kleishay ay tama ang kasagutan dahil yon ang kanilang ibinigay. The cervix is for a female reproductive organ. We move on to number 13. Okay, the next word is testis. Ano ang testis? Yun yung nasa loob ng bilog. Ano kaya yon? Ayan, sino ang may testis? Lalaki o babae? Itlog yan.
Oh, yun ang clue. Ano kaya ito? Yun yung common term below. Dalawa yan. Ano kaya ang testis? Is it for a female reproductive organ or for a male reproductive organ? If your answer is MR, obvious na obvious, then you got it right. We move on to number 14. The next word is oviduct. Sino ang mayroong oviduct? Babae o lalaki? Clue mo, oh. Ayan ang clue, oviduct. Parang ovary. Then, if your answer is actually FR, you are correct because it's a part of a female reproductive organ. Okay? Tandaan natin, yung oviduct, bahagi ng reproductive system ng babae. At yan ang sagot ni Maria Celia Ahena at Marilu Bangi. Bangis ba yun? Bangis. Bangis. Ayan, ang social ng name. Next, we move forward with number 15. Our next item would be vagina. O, huwag magkatawanan. Ano ang vagina? Hindi ano yan sa wikang Filipino. Ano ang vagina? Yan ba ay MR o FR? Okay? What is a vagina? Is it for a male reproductive organ or for a female? If you answer FR, babae lang ang mayroon yan, then you got it correctly. Because the vagina is the is actually the primary organ for a female reproductive organ. Okay? Yun yung primary organ niya yun. Kung penis sa lalaki, then sa vagina naman ang para sa babae. At tama ang sagot ni Miriam Omar at Alicia Lozano. Let's move on to number 16. Ay, naku, pwede ba magsulat na ako sa ilalim? Ayan. Nakikita niyo naman, no? Okay. Dito ako sa baba. Kasi hanggang 20 eh. 16! Ayan. Kita naman, no? For number 16, ayan. Prostate gland. Oops, mali ako ng sulat. Sino kaya ang mayroong prostate gland? Lalaki ba o babae? Sabi, karamihan ng mga lalaking nagkakasakit ng nabigay ko na. Sabi daw, maraming lalaki ang nagkakasakit ng prostate cancer. So dito galing yun. So nabigay ko na. Lalaki lang ang may prostate gland. Ayan, nakakatawa ako. Tanong ko, sagot ko, no? So remember, children na nanonood, ang mga lalaki ay kalimitan, isa sa common nagiging disease daw ay prostate cancer. At lalaki lang ang mayroong prostate gland. Okay? We move on to number 17. The next word is seminal vesicle. Sino ang mayroong seminal vesicle? O, gamitin natin yung word, semen. O, yan yung clue. Semen. Seminal vesicle. Yan ba ay para sa female? Para sa male? Tignan ulit yung clue. Semen. Seminal. Okay? So, ganun nagtuturo or nagtutor, kumukuha ko ng mga clue word para mabilis matandaan. Ano kaya ito? MR or FR? If your answer is MR because you have heard men, seminal vesicle, therefore, it's MR. Mga lalaki lamang ang meron yan, kaya ang sagot natin ay MR. Okay? So sa ating mga nakatutok online at ang sagot nila ay MR, sila ay sina Rosel Velasco, Dan Castro at Myron Ranquillo. Correct po ang inyong kasagutan. Now we move on to number 18. O, sana nag-enjoy kayo, no? Napansin nyo kung tiin-tiin yung na-memorize, ganun lang yun. Balik-balikan, mame-memorize. O, diba? Ang saya maging tutor ni Sir Mark. Now, we move on to number 18. The word is fimbriae. O, kinorek ko ang spelling, ha? F-I-M-B-R-I-A-E. I-correct natin ang spelling. Fimbriae. F-I-M-B-R-I-A-E. Kanino kaya tong bahaging ito? Panlalaki ba o pambabae? Fimbriae. Siya ba ay MR
or FR? Clue, ito yung parang yung parang daliri, yung sinabi ko kanina, nasa dulo siya nung, yung parang nakakawit. Ayan. Fimbriae. If your answer is actually FR, pang-babae, female reproductive system, you are correct. Dahil ang fimbriae ay para lamang sa babae. Kaya, Rancel Jan de los Santos, you got it correctly. Tandaan, ang fimbriae ay para sa babae. And you also got it right, Arlene General. Ayan, number 19 na tayo. Bilis na natin matapos. Malapit na tayong mag-end. Next is actually the urinary bladder. Okay, ang pangit na ng sulat ko, nasa dulo na eh. Ano kaya ang urinary bladder? Is it for a male reproductive organ or female reproductive organ? Yung word urinary bladder. Urine. Urine, yun ang clue natin, urinary bladder. Pareho ba silang may ihi? Okay, MR or FR? Urinary, urine. Is it MR, FR, or both? Think. If your answer is actually both, B-O-T-H, then you got it right. Therefore, Rico, Zara, Myron, Rancel, and Arlene, who are currently watching, and Marian, tama ang inyong kasagutan dahil parehong mayroong urinary bladder ang lalaki at babae. Kailangan nila yun para makaihi. Now, for number 20, the question is also repeated. It's actually ureter. And we already gave that one earlier. The ureter is already given for number 8, which we have both sexes. Pareho silang mayroong ureter. So, my dear learners, this is actually the parts of our reproductive system para sa mga lalaki at para sa mga babae. Ngayon, gagawin natin naka-side view. Kasi kanina, ang tinuro ko na i-memorize ninyo ay yung naka-front. Pag naka-side view, ito naman ang mga bahaging iyon. Kaya, bilang huling bahagi ng ating gawain, you will answer page 11, numbers 1 to number 17. Medyo madami-dami. Ibibigay ko yung parts that you need to memorize. Again, paano nyo siya i-memorize? Itong technique, mga bata. Nung ako po yung nag-aaral noon, pag nagme-memorize ako, tinatakpan ko yung item, tapos paulit-ulit kong binabasa or sinasabi. Halimbawa, bladder, bladder, bladder. Urethra, urethra, urethra. Penis, penis, penis. Scrotum doon. Tapos, parang photographic memory. Ganon ang paraan ng pagme-memorize. Kapag inuulit-ulit na binibigkas ng iyong bibig, para mo siyang na-memorize ng isang kanta. Di ba nga, ang kanta, isang beses o dalawang beses marinig, nag-feedback o naaalala mo, that is the same concept when we speak out kapag tayo ay nagre-review. That's one technique na pwede niyong i-discover. So, let me call on our board monitor to erase the board for me to write down the next answers. Thank you! Ayan. So, sa mga nanonood po ngayon ng mga magulang, tandaan, ang pag-aaral ng male at reproductive system pero need na i-memorize. Kapag na-memorize, sa susunod nating pagkikita, doon ko i-detalye kung ano ba ang gamit ng mga yon. Napakahirap i-discuss ang isang bagay kung hindi memorize yung mga bahagi. Para pag diniscuss natin, ang sasabihin nyo na lang, yun pala yung function nun. So, I already gave a technique how you're going to memorize these things. So, take that one as a challenge. Okay? Ready tayo? Meron tayong 17 items na sasagutan. This time, yung reproductive system ay naka-side view. Kasi kanina, naka-front view. Okay? Simulan natin sa number 1. Ang mga lalaki at babae ay mayroong tinatawag na bladder. Kaya, doon sa ating ito po, bladder. Ayan. Nakalabas din po yung image. So, iginagay ko lang po kayo kung ano yung answer. Make sure, dear learners, to memorize the parts. Gaya ng aking binanggit, takpan yan. Bladder, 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 para ma-memorize na yung bahagi yun ay bladder. Okay?
Huwag mag-alala, magre-ready rin ako ng online games regarding this para pwede nyung pag-practicean. Okay? Number 2, we have the urethra. Okay? Pag sinabi natin urethra, yun yung dinadaanan ng ihi. At yung lalaki, makikita nyo sa drawing, di ba may parang, may parang daluyan, dun dumadaan yon. Okay? May parang pag ganun, no? Next, number 3. Yun yung nakalawit na nakalabas na masasabi natin, alam kagad natin na male reproductive organ yon. That's the penis. Ayan. Okay? Next, yung parang bilog sa ilalim niya, yung bilog doon, yan ang tinatawag natin na scrotum. So, for our male learners, you need to be very careful with your scrotum. Huwag yung sisipain yung scrotum. Kasi, masakit yun. Kaya sa mga babae dyan na nakikipag-away sa mga lalaki, huwag sisipain yun kasi masakit yan. Kaya, importante yung mga lalaki, pangalagaan po ha, hindi pwedeng mabasag talaga. Hindi pwedeng tama-tamaan yan kasi mahalagang bahagi yan ng reproductive system. Okay? So, be careful with your scrotum. Now, we move on with number 5. It is actually a tissue that is surrounded in the penis. Ito ang dahilan kung bakit tumitigas ang ari ng lalaki. Yan ang tinatawag natin na erectile tissue. The erectile tissue is very important because it will help. Ayan, magpapahaging na ako. It will help in terms of having an offspring kasi makakatulong yun kapag matigas yung penis at nagpapatigas doon ay yung erectile tissue. Kapag may problema doon sa erectile tissue, malambot lang yan forever. Okay? Next, number 6. We now have the seminal vesicle. Ayan. Based on the word, seminal, may semen. At ituturo ko yan next week. So yan ay yung bahagi kung saan malit lang siyang parang mukha nga siyang eardrum na hindi maintindihan. Basta nandun siya nakalocate at yan ay importanteng part siya para maging liquefy o liquid part yung semen. Okay? So, mas i-elaborate ko yan. Ipapa-excite ko kayo sa next meeting. Okay? Next, number 7. We have the prostate gland. Lalaki lang ang meron nito. Yan. Next, we go to number 8. This one is the so-called vas deferens. O, di ba pag naka-side view, iba na yung itsura ng vas deferens? Para lang siyang ugat. Ayan, na dinadaluyan. So, ayan po yun. Okay? Naka-highlight. And now we move on to number 9. Ano ang laman ng scrotum? Yung itlog. Testis. Okay? Maliwanag ba? So, sa kabuuan, yan ang tatandaan natin na parts ng reproductive system ng mga lalaki kapag naka-side view. So, sa pag-memorize, mga bata, takpan lang yan. Tapos, tandaan yung lugar. Bladder, bladder, bladder. Urethra, urethra, urethra. Penis, penis, penis. Ewan ko lang hindi nyo ma-memorize yan. Okay? Now, we move on to female reproductive system. Number 10. Yung parang tubo sa tuktok. Yung tubo sa tuktok, tubo nga eh. Yun ang tinatawag natin na fallopian tube. Daming i-memorize, pero madali lang to, promise. We move on to number 11. Ang susunod ay uterus. Kung mapapansin nyo yung uterus, para siyang may kanal sa loob na malaki. Ayan. I-explain ko kung ano ang nagaganap sa loob ng uterus. Lahat tayo nang galing dyan. Ipapaliwanag ko sa susunod na linggo kung ano ba ang nakikita doon sa uterus. Kaya magpasalamat tayo sa ating mga ina dahil kung di dahil sa kanilang uterus, wala tayo sa mundong ito. Di ba? Now we move on to number 12. We have a bladder.
So kung merong bladder ang lalaki, may bladder din ang babae. Siyempre, kailangan natin umihi. Ayan. Next, we move on to number 13. The word is urethra. Kung ang lalaki may urethra, ang babae din ay may urethra. At tignan nyo yung urethra ng babae, oh. Saan siya nakikita? Yung papalabas ng bibi. Ayan. Siyempre, ang babae, umiihi rin. Kailangan nila ng urethra. Tao rin yan. Next, number 14. We move on. Yung makikita natin na parang daliri sa tuktok, malapit do sa end part ng reproductive system ng babae, yung fimbriae. O, itinerect na natin yung spelling, ha? F-I-M-B-R-I-A-E. Yan ang spelling. Fimbriae. Next, number 15. Ang susunod natin ay ovary. O, isulat na po. Yung ovary ay makikita dun malapit sa fimbriae. Yan. Malalaman natin kung bakit importante yan. Diyan kasi nagkakaroon ng ovulation. At i-explain ko yan next meeting. Mag-drawing ako, i-elaborate ko, at ipapakita ko paano ba nabubuo ang isang offspring. Diba? Next, 16. Ito ay ang endometrium. Ay, parang naman yung spelling ko. Ulit. Endometrium. Ayan. Ang endometrium ay nasa pinakaloob-loob din siya na part. Ayan. Yung parang muscle na nakaganon. Yun po ang endometrium. And I will explain further ano ba ang importansya ng bahagi ito. Next, number 17, ang primary reproductive system ng babae. Pero kung makikita ninyo, hindi siya nasa labas. Nasa pinakaloob. So kapag nasa pinakaloob-loob, ang sagot natin ay vagina canal. Kasi malayo siya, o ayun o, yung loob. Ayan. Okay? So, our grade 5 learners, ang tinuro ko ang aking ibinahagi sa inyo ay importante ma-memorize muna ninyo ang mga bahagi ng reproductive organ or reproductive system ng isang para sa lalaki at para sa babae. Next week, we will elaborate it further and you will understand clearly paano nabubuo ang isang sanggol sa sinapupunan ng isang babae. Mula sa similya na nanggaling sa lalaki na haluan o nagmix mula sa egg cell naman ng babae, yan ay ating i-elaborate next week. So I hope you have now the entire idea kung ano ang concept ng para sa reproductive system ng lalaki at babae. Tandaan, memorizing is the key. And next week, we'll see each other again. At sana na-enjoy ninyo ang ating paksa at ang ating review sa araw na ito. Muli, ito ang inyong tutor Mark for Grade 5 Science.